Naimagal na aming kakabsat. Dahil ito iti pukisan, iti napintas nga babang pukis. Yan. With regular clipper. Bagan sa budget. Aduh, nalo yung orta nga salmon niya. Aduh, Nakala kayo? naman di niya nagkamol. Da sukat ti gasolina yung kan no? Naragsak lang ang gawin. Wala. Awan ti matataki. Nag-dipnit kayo, wala pa Oy, kwa. oy, Dipnit. Parehas nga biso. Pinay side, hindi kasilo. Napaggas mo, wano nalanay na Ada basit sa kamo daluyon naman. Oh. Tuloy pinay. Yung mayat, naragsak na nga nagawin. Sudami. Napanjay pinay. At dati barkada nga katrabaho nga napandat si Kinay. Ang kanumot ti mala dyan, so nga napandat ka silog. Oh. Awan mala ka na dyan. At tama, jay ko sa kunti ay handa siguro. So, No napanday jay sursurong basit. At adoy jay, tanad bibig. So, nasya ta jay kasilok, ado, tinala na. pumunta ako ng kwan, ng kasilo. Sa may isang pagkikayatan dahil jay, konti bayad. Uy. Hindi duma kita, dabaya din di man. Jay kinay, ada. So, siyempre, sayang na ta. Wala mo konti may awid mo. Dubli sayang. Sayang yung platam, sayang pa yung timpo. Apa yang asli? Dapat ingat ito.
lagi, Jay. Oh, alin Hello. ba? Hindi ka sa Ada mo na eh. Drop ko GER ni Jay, ni Providence. Apa mo pikapin? Saan pa? Oh, tawagan na to. Kasama sampit mo? Oy, tawagan na to. Sabi ni Mama. Ya. Sabi ni Mama. Wala na yan. Ada ko na sa tama. Okay. Kahit nagsalmukan, manang ang kapay masano. Hindi ba, bayaw ko di ba naman, dyan, mag-cheat na, di ba pa ba lang? Sa tayo na eh. Naganda yun. Pinado pa dyan. Paborito da eh. Namalakay kayo, narigat. Uy, pagnuto ko na yun. Talaki na yun, ano, kasi lofty the best. Ano na yun ba? Nagaramid ka kumati salmon po kinaratay nga eh, kasla kilawin nga salmon. Oo, yung puke. Oo, nag-iimas na yun. Mayat no yung cheat natin ko ate maraming ganas dyan. Ang tanalong ng mas na yun. Oy, kina chewy. Uy, nakilalit. Dilihat. Kasino po kasi. Compare ko niya yung maala ni Kasino. Kasi, nakala ko ng basi. Hindi kalman, eh yun yung minsan. Oo. Nakala ni Bainte, malikon. May admit ka na. Maumot kay kabilan. Ano pala di salmon ko pa, naan. Jay Kwedi. Jay Fort Richardson apartment. Tuligan lang ha. Bye. Oh, damay. Uy, nalipatan mi nga awan ti freezer mi nga dakkel. Ila freezer mi digay nga to ti refrigerator. Kaya kadanan nga manon basit lang nga bakas nga siya ay. Uy. Ay, sus ako. Nagkangot kaya ano bayan mi ah. Ay, mangot di sila. Lagi di ay imbuling mi di masuran si naladaw na mga pick up. Wanay. Ay, ay, ay. Yeah. Ganun to sayang. Sayang. Pagpasyo diya ay mukhang ba yung kabilang. Sayang. Okay na. Sayang na talaga. Magsi... No? Tawag pinigay ma. Oh, ura siya. Awan, pipag-kabila. Kaya na. Naglaro na amin kayo kung taro tinalay. Ayan, problema timangan. Nagpunakawit kaya ako kita naman. At kagayam chimpo nga ko. Kaya't mga aging padawat kita awan, timayat nga dumawat. Uy. Hindi ko. Ada huligan niya oh. Awan. Huligan. Apa yan? Kasi sila nga rin huligan. May babakit na lang. Iprito titlog na di mas mali. Mhm. Katam di ulo nan tanuan. Ano kasi ang rosmosa na. Yup. Po. Nagpayakal. Talaga. Mayat. Ay, tama naman. Wala ti maka-upload ti update di Bagyo di Pilipinas ah. Adamang ka no bagyunan. Harod ba eh.
Nagpinsa ka no eh, at tudong kung ko, na super typhoon ka no, pinaigidan na mo diya, ilokos ah. Di mo lang mapuputan, di ba yun? Handa nga maka-upload awan ti kuryente, awan ti Aha. internet, Ay, awan ti makita ti nga, handa nga kita mo yung karoba. Nangisen mo ti, ko na dyan, yas abay mi nga karayan. Dakto mo yan. Napigsapay mo danom je wood man ah. Napigsapay Ka noon? Napigsapay ano bagyo lang. Mga sliding. Kadumot ti sidana kano di ay Ay, ano? nakarayan. Sus, takot si Dana. Kiwot, kaskaraan. Yung bingak pa ano? Pantana kami niya eh. Kung ada pa nga rin lalakay ka ni naramraman ti bunog yun dito, medyo po. Di na mo ngay sumila. Para sa tamnay. Ada kay kampa, bot-tubot, kung ano Wala. di, kaya bukutan. Mhm. Nagdadakil nga udang pa daw. Nagadoy day. Tawa na yun. Nung jagtubtuba na no. Aw na, dapat itlog. na nairamutan lang ito rin. Magramakan ni pwede dyan, karayan. Tantana niya, hindi ramami niya. Uy. Ang Dakil nga igat. iti baboy mo tiyaga na ano na dyan. Wala, narugitan mo kasi yun. Dapat yung buntog mo nga kunada. Barit-barit nga dakil. Buntog ko na. Tiga pas JD. Tawang pa mo na tiyaga ramig ti kwan, ti tabuko lang. Tawa na. Pukit ta doon. Mahit di tabukol piman, awan tinambakan, Ay, wala. Malagit ko. abongan lang di rama. Kami ba't-bataw na. Katindi kaya bato, mabati na kaya sila. Basta adalin mo ta. Tamo, war mo di bato kaya sumurot mo. Wala. Kaya sila. Ay, panpana kayo magamit di manang. Ay mo na. Agpapada tayo. Agpatok pa grabe. Okay. So, maadan mo mo ta nga tinilin ti angis mo. Uy. Kung pwede, apang kansilaw ti rabi, dyan lang igit-igit, mga nakalibasit na panangay. Karapang. Pan namin dyan eh. Nagaduudang. Oh, no. Lampapal mo di day. Walang pa. May tanong. Okay pa, nalpakin mo tin kaya malmis mait. Wala tayo na urag pa eh. Nalapaspas na ito ng mga laman. Malaguray kang tumanay. Malis ka ito pwesto. Tidakil na tayo ti ada anak na, nga nalabasi nga ka. Dalag. Do anak na nga galabasi. Yung bakit tayo na kanindamot lang yan ako. Hindi ko ada dyan tawin nga madong ti paltap. Bulos na kano din eh. Udah kita darakal, nga na kita nitibag. Cultured. Paltap. Hindi ko naawan mo't lang kita. Naawan mo't tayo dyan eh. Diyan ay, giti kalsada dyan. Kapugod dyan. Nagdataglak na ako ti paltap niya dadak ko. Nalakamot. Ang kilo na. African. Tingnan mo diyan. Parang kumatang yun. Ay, mas nung ituno, nagtaba. Ang isa tutulutan yun, ninagawin lang kas dyan. Kaya umadamit ng mga tipaltapan. Pakpakanin damit ti basura gana gaya. Pati scrap ti restaurant. Uray na, talala kamay.
Huwag lang nga dyan iti kananda kita kita kwati ko lang talaga. Na di ay ko lang di ko lang. Dapat na baboy yung wala na yung pagpakanda. Ito yung ato tang pakunutan niyaw. Dito yung ato pakunutan niyaw. Ay pinakunutan niyaw. Na? Pinakunutan niyo ti vacuuman. Oy. Ay, dahil balasan mo ganyan, dakilan. Dakilan na tang. Patagtapos natin 2 years 6 months na. Ang tudot-tudot kaya lang. Ay na. Udlot ako na yung pantang Walmart ka tila may pagtuduran niya. Wala ho. Pati apat, wala mo bala. No di ang lugan mo ti card kin silig mo diyan ti kwa gaw atin na amin nga Siguro diyan. dapat gistay na nabuong so di ay maglangit ta nas paukaw. So, kumada nga ko, ano, Dagitay lakay day ko kita da baski. Ilaki kain mo lang so nag-baski kay. Dagitay 18 Kung tumata di yung tumukwak. Kasi 18 kilang namin sa ano yun. Kampitading nga no. Wala na. Magbangbang. Tapos dyan. Oh, yeah. Tingnan ako tay. Nagsakit pinukot mo na tayo ulit na. Ito na makapagnadan, makasipiyag, makakasiyag. Ay, magnanaman tayo niya. Magnan na. Tulog ko na. Ag 1 year, magaling na makakasiyag. 8 months ka pa na. So 2 years na magkaroon yung 5 months. Nabalimot niya kagtagbangan ko nag-fishing niya. Yung akot ko, umanit tayo nito. Yung tuloy ko, 4 months na, kagtagbangan niya, pinagtagbangan niya, nagdagdamitan. Oh, ay tugtugo yun. 3 months na lang yan. Ayan. Nakaginawa kami, kasi tinanong gawin na magna. Boy. Taman daw lagkam-kamat pero gamitin mo na. Nag kutingan naman na gumagal. Kaya 3 years old na, mabalin mo yung pinanaw ko ako. Hindi mo yun. Gamet ayan mit ayo yang nanikwan. Nuwad dajay. Puto ni Apo Mayor day ni Apo Balugay. Ate Brian. Ni Brian. O ni Gamet ayan mit ayo yang na nadalaming barkada na dyan nga kagawad mo lang. Kaya Dr. Lero.
Kita kan yun ito nagabi na. Na-shot na diyan. Pagpunit yan. Muna mati makigaming no kati kakadwa na. Pama, no lalakay na. Good. Nagpipili ah. Uy, nakawala ko. Meta. Sigurado kang totoo yun. Apo Brian, o rami na. Sobragada na di. Sigurado kang totoo yun na lumabang kang taon. Good. Nakitsa pala. Very good, very good. Aduti talaga nga Brian solid na niya yan mit yung mga sauce. Hindi yan ay Martin. Hindi. Yung manong ako. Muli na habang kumali. Handa mo nga taga Jelly gaya eh. Muli na Dahil di dala. habang kumali ni Jenny na nangabakay. Aha. Yung pagbagamit ko na ganun. Mga nakaumay dalangin dyan, kapag kinurman. Nakaumay dalangin dyan, pupunta gaganda ni Orlan. Orlan ti nangawis. Nangawis na ni Eugene. Oo, so daming kapuna ni Manong Orlan. Si kapuna namin. Nangalagay. Nagkagayim na gano'n. Mhm. So nga nakaumay tayo dyan eh. So, dati na kayang Apa yung manong anak kaya ni ko ni Prese. Gawa niya, may sa babae man sa lalaki. Ni Kurt sa. Ni Kurt. Ni Kurt. Well, sa ano, talo. Ni Kurt mo lamok. Santo ni Brian mo lamok. Dan sampai kapsa nagam ni Brian ngam. Dapat dua. Ya mo dagin dua. Natay din na isa. Una na tayo na isa. Santo di babae ni kanan. piti. Ni Betty. Oh. Ito ang babae, ito ang lalaking sa akin. Kung dua babae, dua lalaki. Ni Betty. Nilangan Brian, tinabati. Santo ni Yung lalaki. natay mo ito ni Juan. Naloko kami ni Jai. Ngayon. Maliti drug din talaga. Awan na. Itaw-taw na ka na. Diyos ko na nila kay Duterte. No, na-addict kita. Ultimo nga pamilya mo kalaban mo doon. Sumay. Matal talaga. Mamata ka na lang. Yes. Burito Amerika. Yung kung ano may agsangit-sangit, di ba na yung paano pangawan ni Bakit na din Jai. Oh. Burito Amerika. So di pagsisinanda kasawa. Ito yung Amerika. Yung panda pa Jai. Ang serbi na ti Duro. kita agas-agas. Araw na din na. Wala ang di dyan. Tapno among nga anda dyan. Yararamit ti kalukuan. But kung mga maagasan ni dyan, matamnay. Kinamnama. Panas mo na ito eh. Namo pa na panas. Nya tatang. Yan na. Baby oil gel. Kita mo. Uray basit lang. Lima. Basta ni. Man. Ito na. Tanong ko, gumatang man nagkataan nyo ta Walgreen ng Walmart. Other one. Uray Walmart. Datan sa langin ang nadiyajilan, tapapurawan na bukod. Kunak no, mahit karigidya baby, di mahit ti babakit lalakay. Kami kita mga nalang kami yun na bang lumait. Wala. Ay ada aloe vera na hunin. Nanggatangan nyo tangay. Jay Walgreen. Oo, Walgreen, kita pa yung Walgreen. Jay California, tangwa mo dagyan kasta. Wa mo dagas jay so tiyak mo pa jay lana lamnaw. Tilang ambog kami nga igigil ni na ng kutibok ko dito natin malpasag singlag tinyog. So pa yan yan. Kuha nagsilak mabalik po.
Wala. Ang saan na yan? Apa yan? Dahil tati pugis ti summer. Well, Tinang kalimutan ti tao. hey. Dahil kakakabsat ti pukis ti summer. No ano ti pukisan nga buhok hasta. No basit ti buhok kakit. Sa malimutan klase ito no ada mo bati. May ti pugis ti tatang. Malayag pugis. Thank you ti panagbuya.